Sa bawat pusong nagmahal, may kwentong hindi pinili ng tadhana pero pinili ng damdamin. Dito sa ating channel, bibigyang buhay natin ang mga bawal pero tapat na pag-ibig. Filipino romance, at ito ang mundo ng mga lihim na pagmamahalan, tapat na damdamin, at kwentong hindi mo malilimutan. Please mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel para sa iba't ibang kwento ng pag-ibig. Jade. Hawak ni Jade ang cellphone habang nakaupo sa balkonahe ng bahay ng kaibigan. Ang gabi tahimik, malamig ang hangin pero mainit ang dibdib niya. Binabasa niya mulit-muli ang mensaheng ipinadala ni Rico. Jade, gusto kita. Lahat ng parte mo. Kahit bawal. Kahit pilit mong umiwas. Hindi na siya nakatiis. Nag-type siya ng sagot. Rico, ayoko nang magkunwari. Namimiss kita. Ikaw ang iniisip ko bago matulog. At ikaw pa rin paggising ko. Kung kasalanan to matagal ko na palang ginagawa. Muling paglapit. Kinabukasan, habang nasa sala si Jade, may narinig siyang busina mula sa labas. Sumilip siya sa bintana at nanlaki ang mata niya. Si Rico. Nakasalubong ang araw, naka-black shirt, faded jeans, at may dalang maliit na bukwet. Bakit ka nandito? Tanong niya paglabas. Dahil ayokong tapusin natin to sa tahimik. Akala mo kaya kong tiisin to? Jade, tuwing gabi naiisip ko yung ngiti mo. Yung mga gabing magkasama tayo. Yung mga titig mo na parang ako lang ang tinitingnan mo. Napapikit si Jade. At nang dumilat siya, naglalaban ang luha at ngiti. Lihim sa likod ng pinto. Dinala ni Rico si Jade sa malapit na resort para lang makausap ng masinsinan. Doon, sa isang private villa, tahimik ang paligid, malayo sa gulo, malayo sa tanong ng iba. Sa loob ng silid, naupo sila sa gilid ng kama. Tahimik. Mabigat ang hangin. Hindi mo na ako tinatawag na pinsan, bulong ni Jade. Dahil simula pa lang hindi na kita tinrato bilang kapamilya. Anong tingin mo sa akin, Rico? Tumingin ito ng diretsyo sa kanya. Tukso. Pagnanasa. Pero higit sa lahat, ikaw ang gusto kong mahalin kahit bawal. Hindi na nakasagot si Jade. Basta't marahan yumuko at idinikit ang noo sa balikat ni Rico. Sa katahimikan ng sandali, pareho nilang naramdaman ang pagbitaw sa lahat ng pagpigil.